kapoy no ka ng tungas. I mean what do kay ma-feel nga kapoy? Vlogger! Ay, vlogger daw tao. What's up sa inyo mga kalakwatsa? So welcome back sa akong channel. So this is Hero Warrego and welcome to Lakwachero TV. So karon, so as you can see mga kalakwatsa, na ako karon sa probinsya. Alright, so muna na mga vlog. So una na ko, last na kong vlog itong pag yaging buwan pa dari ko sa Tuburan. So itong masol ko no, pero what really na ko. So karon, so what trip na ko karon is mo adto kong bukid. So since uso man daw ang kaka or damang diri sa mo, damang may tawag, I don't know kung unsay tawag dira sa inyo, or mga spiders, mga orb web. Alright, so kini na nga vlog. So nahunanaan nila ako na i-content kay syempre sa syudad manggod. So nami sa akong amigo no, si Carpe Max TV ng Sigera Mixtoria, bahay na ng mga nanay, mga childhood memories. So si tawag na naka-experience with mga nostalgia feelings or kanang ma-miss bitan ni mga miyagi or mga past. So karon try na tog pangitag kaka. So syempre ubanta. So may tag din ni maparehas sa katong namasod ko nang away ko ha. So right. So karon na ako sa Alegria, Tuburan, Cebu. Ala, so 9 years na ko kabalik diri no. So karon na sa bridge. Ubanan ta dito. So let's go. Alright. So amot lang kung kanus ani na tukod diri nga murag ang aning bridge no. So sauna man good mga kalakwatsa diri, baha gyud diri sauna. Or naging siya tubig. So kung mag-uwan ko sa yung uwan, baha gyud siya, so di makagi ang mga motor. So amot lang kung tuwigan ni nabuhat. Basta ako mga 9 years siguro ko wa kare. So right tra ayos siya kay kung natukod na yung bridge diri, wa na boy tubig sa pa. Pero anyway, kung na mag-uwan man siguro murag mo patubigan magini diri. So nice lang dito kay medyo na improvement ang atong probinsya no. So banta. So medyo layo-layo pa itong lakawon kay daghan man ni mga balay dire. So possible wagi ni mga kaka or damang dire. So hanga kita ni no. Pero okay ra. Let's go. One eternity later. Ay wa pagita ka tunga or 1/4 sa atong lakawon nun no, grabing hangak na. Hawa mga kalakwatsa, tanawang dalan. Right? Kung tanaw ninyo murag plain lang, pero pasaka gini siya. Alright. Oh. So last na kong ari na mga first year high school pa ko. Kuan pa kanay diri, guba pa kay siya kadan. As in listen jigay pero makaagi ng motor. So ang ato makita karon ang improvement no. Simentado na gid siya.
morning, hello. So right, daghag mga gangster din dira. Mga gangster. Batang pasaway. Pero tinan ako singuta. Pero hawak palibot. This is it. So kani siya double purpose ti siya. Mangitag ka ka exercise ba siya gamay. Di kay gamay. Abi na huwag mauna. Tangason pa man di ay. So wati na siya nga kaka. Ang tawag na mo diri spider or tambayawan. Marka spider man eh. Which is general spider sila ang talang kaka, pero nga nung spider gid ang tawag ani. Okay, padawon na tao liwa dito na daw. Let's go. Yung mga kalakwatsa ni pahuway ko no. So giting na sa mga katunga siguro sa tong gilakaw. Unfortunately init siya tanawon guys, pero nagtaligsik na. I don't know kung madungog ninyo no, dag-om siya dali dapita. So ambot na ning sanentripaan ni. Alright, so kung madungog ninyo dagan hinanggam karon. So madungog lamig sa feeling. So nagtaligsik gyud. Porting inita pero naitalisik. So, problema na patas ka masalungan meron. So pa dyan ko nakita mga spot diri no, ay mga lawa or kanay lang spider web, pero mga may ayo kay miloy. So kung kailan magmiloy amot unsay tawag na sa inyo ka ng mga gagmay nga kaka, as hindi gina siya pang away. So kasagaran nato na siya ilaw sa mga kaka or damang tingita pero hindi talisik. Ay, ilan na dyan labasan ni siguro. Okay, sa ako kariit mga kalapatsa. I'll get back to you later. Rest. So ara na yung palibot. Init kayo. Makita na to no, na di talisik. Talisik yun siya. Sige. Nataligsik yun. So abort mission. So balik tas agi kay basin niya mabundakan tas uwan diri tungas kabukiran. So siguro inighapon na lang kumubalik diri. Ay kigutom na pud ko. Sa nang alas 12 na no. So balik tas agi mga kalakwatsa. As usual tulad ng parehara sa pagpamasok ng mga white kuha. Kilang tanaw na unsay padulangan ni atwang lagaran. Let's go. Inog ka ng tungas. I mean what do you guys ma-feel nga kapoy? Lager! Alright, lager daw tao. So ang kapoy lang po sa pagtungas ay pag na. So right, medyo dito sa probinsya na napoy ko medyo ila na po ang vlogging. So may no, masuportaan nila ang vlogging dito sa Cebu kaysa Manila rin di uso or talamak na gid ang vlogging dito sa Manila no. So may po dito sa Cebu. Alright, kape ug pugong nga basta padang lusad. Let's go. So nanako sa balay guys. So congrats na to no.
So ang napala na ako is kanira siya. No, was Morsico. Sa zero na gitara no. Ambot for mo sa naguma. Sa susunod na lang pud nga video. So cut din na ako tapuson lang ang vlog. So zero na sa punta no as usual. So sa sunod na tong vlog ambot na ako sa trip na to. So bago ka sa akong channel. So please hit subscribe and notification bell para updated ka kung may mga uploads. So kung man natong vlog, so na documentary ginato akong kapalakpak mga ano pa jud ko ha. So salamat sa pagtanaw. Tugang pingo kanunay. Let's go. This is Hero Radio. Let's go.